Uy, besh, meron silang wellness dito para siyang Watsons. Napakaganda ng airport ng Malaysia, mga besh. Super duper laki niya. Laban Macau! Hi, good morning! Yan, so today it's face mask day and ayun, so lalabas muna tayo ng Macau. Samahan nyo kami mga beshi kung paano kami makauwi sa Pilipinas. Kasi alam nyo naman kung anong meron ngayon dito sa Macau. Naka-close or naka-cancel lahat ng mga flights. So ngayon tingnan nyo or abangan nyo kung paano kami makakauwi sa Pinas. Lord, gabayan nyo po kami sa aming flight. So ayan, papunta na kami ngayon sa may bus stop. See you later! Hi guys, so yan, papasok na tayo sa aeroplano and hindi delay yung aming flight. So, we'll update you later. Bye! 10 minutes time. The weather today on Eastern expecting it to be off clear skies, as well as the weather on ground in Kuala Lumpur. Clear. Hi guys! Finally, we're here at the Malaysia! Dito kami ngayon sa Kuala Lumpur. So, success yung ating Macau. Welcome to Malaysia! Thank you! Thank you! Welcome to Malaysia daw. Ayun, so, success yung ating Macau to Malaysia. And ngayon meron tayong layover na 6 hours. So mag-iikot-ikot lang kami dito sa loob kasi meron silang shopping mall. And you see that guys? Meron silang H&M. Oh, that's cool. So magpapapalit muna kami ng pera kasi wala kaming pambiling pagkain. May Dunkin Donuts, man! Ala, pwede tayo dito. Ala, nakakatuwa. Shopping mall dito sa tabi ng airport nila. So cute. Tingnan nyo to guys. Kakain kami dito sa KFC. Yung ordering ko, itong dinner plate combo, 3 chicken na siya and 2 extra rice. Ayan. Uy, besh, meron silang wellness dito para siyang Watsons. Titingin ako kung anong pwede natin bilhin. And maghahanap ako ng face mask kung meron sila. Kasama ko si Archie. Hi, Archie. Hi. Tagalin mo naman yung face mask mo para makita ka nila. Ayan, so ganyan siya ka-loyal mga best. So niya pa yung Eiffel Tower. Parisian. Parisian for the win. Wala silang face mask. So lalabas na ako kasi parang wala naman akong gustong bilhin dito. Baka sa Pilipinas na lang ako mag-Watsons. Okay guys, so mag-check-in muna kami ng aming gamit. Kasi after nun, try namin ulit maglakad-lakad at magpipicture kami. So nandito yung sa amin, Manila, where are you? Ayun, AK584, 8:40 ng gabi. So, nasa na mga kasama ko. Tiwala na ako. Napakaganda ng airport ng Malaysia, mga besh. Super duper laki niya. Guys, ang sarap ng mga nila ng donut nila dito sa Malaysia, Dunkin Donut sa Malaysia. Ngayon ko lang nakita, ito, yung ganyan, ito, tsaka ito. And gummy drops. Tapos Oreo sa baba, ang dami oh. Dami? Blueberry, lychee. Oh my God, wow.
So yan, meron kaming last money na 39. Ibibili na namin to dito. Tapos mag-check-in na kami. Yun. So see you later mga besh. Hi guys, so napapalitan na namin yung sobra naming pera kanina ng 130 something na ringgit. So, dinatira namin is 27 ringgit. So, yung nakuha namin is 300 pesos. Pinapalitan, babe, paano yan? Pinapalitan na namin kasi hindi naman namin na yung gagamitin. Nagtira lang ako ng 1 ringgit para remembrance. So, ngayon, papunta na kami sa immigration and time check. 6:45 na. Yung flight namin is 8:40. Sana maging successful tayo and babalitaan namin kayo mamaya pag nasa Pilipinas na kami. In 3, 2, 1. Nandito na kami sa Pinas! Woo! Yes, success kami guys. So, yung aming flight na Kuala Lumpur to Macau, success. So, yung mga nasa Macau dyan, i-try nyo na din mag-flight doon habang open pa yung Kuala Lumpur na magbiyahe. Haba-haba nga. Oo, tig 4 hours yung flight nila. Kasi, so syempre, shoutout ko yung pinagbilhan namin ng ticket, I Wonder Travel and Tours kasi binili namin yung ticket ng 8 p.m. Tapos, yung flight namin is 10 a.m. in the morning. Super duper hassle-free, napaka-easy, walang naging aberya. So, maraming salamat, I Wonder Travel and Tours. Thank you so much. And ito yung isang kasama namin na bumiyahe. Anong masasabi mo? Bigyan ng 10,000 yan. 1, 2, 3. Alam, grabe siya. Wait lang, kami salita ka. Ano na masasabi mo? Ito, bayad ko to sa ticket. Oo. Thank you. I Wonder Travel and Tours. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Hi guys, nandito na kami sa Pinas. Team Success. Woo! Team pauwi. So us. Yes guys. Ay, morning. Oh, morning ka muna daw. Ay, guys, ka daw muna eh. Ay, guys, ka muna. Nose. Ay, guys, ka daw muna. Picture. O, smile ka daw. 1, 2. Sinasama sa SM, taas kamay. Babe. Ano, babu? Iyagising pa pa. Iyagising pa pa. Sabi mo, punta SM. Gising mo, iyagising mo. Papunta SM. Mamaya, punta kayo sa mamaya. Oo. Sa mabibig.